Okay. Marami sa inyo ang may gantong klaseng problema sa GMA Affordabox. Yan, kung saan malakas yung signal strength niya pero ang quality ay sobrang baba. Ano nga ba ang problema nito? Bago ko sabihin, mapapansin nyo nasa GMA 1 seg tayo. Ito yung pinakamalabo na GMA. Punta tayo sa HD, wala. Hindi nataas ang quality niya. Sa kahit anong channel, wala. Bali, ang problema niya ay itong cable. Ito. Yan na, makikita nyo siya. Nataas pagka ginagalaw ko. Yan na siya, nasa HD tayo. Yan no. Papansin nyo, nagkakat ang video. Pagka ginalaw natin to, ipod natin dito. Yan siya. Nataas. Sa ngayon, tanggalin na natin ito at papakita ko sa inyo kung paano ayusin ito. Let's start. Ito siya. Ito ang sira niya. Ito nasa loob na ito. At gagawin natin ay tatanggalin itong terminal, itong bakal na ito. At tandaan nyo guys na kailangan yung protektahan ito, iwasan na hindi maputol itong braided shield at saka itong foil shield, pati na din itong GMA electric. So ngayon tatanggalin na natin. Yan siya, kita nyo guys, sira yung kanyang foil shield. Ito, yan, pati na din itong braided shield. Ito, manipis na wire na ito. At okay pa naman ang kanyang GMA electric at saka center conductor. Yan. Para maayos natin, kailangan nating putulin gamit itong cutter at blade, tsaka itong piso. Itong pisong ito para sa sukat na mapuputol nyo hanggang dito. Ito, yan yung sukat na puputulin nyo. Kaya siya nagkaganito dahil kalas kabit sa likod ng Affordabox. Iwasan yung magkalas kabit ang inyong antena gamit ito, yung cable na ito. Iwasan nyo. Ito kasi ang mangyayari kapag kalas kabit dahil sa kakaikot nyo ito, napapasama din ito, naiikot din siyang ganan, kaya siya nagkaganito. Ngayon, puputulin na natin. Yan, putol na siya.
So, ito na bali ang magiging itsura niya. Paano ba natin siya may babalik sa dati? Ganito. Hindi nyo na kailangan ng special tools. Ito lamang, sundin nyo lamang ito. Ito muna. Sukatin nyo. Gali hanggang dito. Simula sa taas. Dito. Dito. Yan. Pagkatapos nyo masukat, ganitoin nyo na. Yan. Dahan-dahan lang at huwag masyadong diin. Importanteng hindi masira ito. Importante na hindi masira itong braided shield, foil shield at saka itong GMA electric. Iwasan nyo na maputol ito. Okay, wala tayo sa ano. So, dito. Yan, ganito nyo lang. Pagkatapos na maikot nyo, pataas naman. Okay, ganun. At yan, nakabuka na. Dahan-dahan. Importante na hindi maputol ang foil shield tsaka braided shield. Dahan-dahan tayo. Okay. Ito na ang itsura niya. Yan. Yan. Para lumabas ang GMA electric, ito, para lumabas itong foam, putulin pa natin uli about half inch dito, wait, ganito nyo muna siya. Yan. Medyo napahaba tayo pero ayos lang yan. Mapuputol din natin siya. Yan, nakaganyan. Then yan o. Huwag masyadong din. yan, lumabas na siya. Yan lang kasimple. Pagka napalabis, puputulin natin mga kalahati. Hindi pala. Pagka napalabis, sa kanyo na siya isuksok ito. Itong terminal. Suksok natin pag ganan. Diinan nyo. Okay. Ayan. Mamarkahan natin yung labis na yan. Dito. Okay. Huli na natin ang labis.
Yan siya. At saka nyo siya isuksok. Yan na siya. Tapos na. Bali, puputulin na lang natin itong labis na ito. At tetest na natin sa Affordabox. Yan na siya. Tapos na natin. Ito ay RG59 coaxial cable. Yan ang itsura niya. Now, so ngayon, test na natin sa Affordabox. Okay. Natapos na natin. At so ngayon, saksak na natin ito sa likod ng Affordabox. Okay, naikabit ko na yung coaxial cable at yan yung resulta na niya. Tumaas na ang quality. Kunin ko lang remote. Para mapalabas nyo itong strength bar at saka quality bar, pindutin nyo lang itong signal, ito sa ilalim ng power button. Yan. Yan siya. Okay na siya. Rated PG. And that's it for now, guys. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching this video and subscribe and peace out. Ito yung antena ng Affordabox na nakakabit na sa itaas ng bubong. At bumili kami ng coaxial cable extender na may kasama ng terminal para mapahaba namin ang kanyang cable papunta sa bubong.